Mitring, si Bakyo, no? Tanungin natin kung nakita niya si Kuya Andres. Halika. Hoy, Mitring, ikaw na makipag-usap dyan. Nakakainis. Dyan, nakakainis yan. Ay, baak nakita mo ni Manong ko? Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Ay, aldaw man. Di pa nakapadanong tao. Mariusip. Boy, Hmm. dito tayo din eh. Kamo, pagtrepanta. Oh no! Hoy! Tan! Bugbugan talaga ako din! Mati mabigbig na ta. Pagplanon ta pa lang Ano planong boy? Agabungot ta. Tamadi na ta mabigbag. Igay! Nabungutan! Okay. Tama. Kumanaw. Pinyo ko kaam! Di! Talas! Apa, sino kayo? Ling! Apay! Ling! Boy! Barata maun! Apay! Apay niya, di ba? Sulko! Kagawad na kitoy! Ako di kagawad! Tumasot kamay! Apay niya, di ba? Sulko ka niya yaw! At trip kamay! Aray! Aray! Sardagan ko na! Aray! Gusto na ba? Api boy siya matindi na anog mo! Naglinis mo kami boy! Api kamutal! Pasensya kang boy! Naglisi kami ni kagawad! Pisti sa ayaw! Apay niya, di ba? Sulko ka niya yaw! Tiyak, malipatan natin, narami dyo kanyak. Ipulong kayo kini Kapitan. Ipulong mo na kapitan! Kapitan! Naduwa ka na black iron! Pasalamat kayo, tanakabungot kayo. Hey, kagipulungan! Pulong ka! Boy, ipulong na tayo kuno kini kapitan. Hindi ka matanagan boy! Matinatamo na big-big! Sabay! Nakabungot ta boy! Sabay boy! Ano boy? Sabay! Ano? Kanino nga tanga kalugo nga tao. Na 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 na. Na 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 na. So magayam kay Ketikal ding nagnanamagayam. Mitring, si Bakyo, no? Tanungin natin kung nakita niya si Kuya Andres. Halika. Hoy, Mitring, ikaw na makipag-usap dyan. Nakakainis. yan. Nakakainis yan.
Ay ba, ak nakita ni manong ko? Mate, apa ya? Pinapahanap kasi siya ni ate. Boy, di ba ta? Ano boy? Nagsurtiso na boy. Babae ba ito masadig eh? No, kaya mo ba? Nabitin ta ka. Tirahin ta suna na. Abay, kanyak magsapulan nyo aja tao. Amok pa nga rod, no, nanapanan na aday. Sabi ko naman sa Emma eh, huwag na natin hanapin si Manong. Andito na nga si Baki. Ayan ka na naman. Baka mamaya magagalit na naman sa atin si ate. Anong boy? Nauna na ka na baka na matiringan. Nagkari ka doon kami. Kunutom na kasyayay. Isa na ko mo kuno boy. Singaw mo boy. Oo na. Kaya ka naman. Tara na, Mitring. Hanapin na natin si Kuya Andres. Si Kalatan, nagsakit natin sa ako ni. Bak, yutin man natin sa ako. Nako nam, ulitin mo na yung bagam. Ilutin. Ate mo, sa bali mo na atadat na panunot mo, kabubuyang boldatan. Oh, gusto sa ba nato nga babae? Banat naman eh. Sumarampiting nga si ka. Ano ba? Kakalatan. Tirahin ta ni bakang. Tama boy. Panahon sa pwede si babae boy. Sige boy. Kapag napagkakuha nyo tao, kaya dagawid ay, nagulimi, lalubong ko to. Pinapaawi din na kami. Kung madimpay na ilot ato ni Saka. Gina, ito mo. Ilutin. Gina. Tapos tani. Sini. Katiman natin sa akin. Hindi mas katinikasin. Mitring, tara nga. Gumarampingan ka man hindi tayo. Intan! May, katawa pa, Intan! Ano? Okay na, boy. Pero kaya ako kiss. Sa ma'am na, boy. Nakatatat na. Intan! Baka Gumarampingan ka man hindi tayo. Dan! Sa taas, di sa bahan na maaari. Tama na yan, tara na. Di pa naiiyom natin sa... Boy. Ako nakikipagbahay na. May sanibagan na. Nga, tirahin tan. Tan. Ano na? Paratakan boy, baka pumarawa jay. Nagulo ko mga ganyan tao. Aray ko, nagsayad ka magbangik. Sino nga tabi dahil? Ano boy? Natamaam? Wala boy, tumama aming nga tao ko boy. Taman sinamayat. Wanin boy, umangit iro ka ng boy, kumusa po. Isupay ah. Nagulo ko agad na ngayon. Sino nga tabi dahil? Sayad ingipin ko ah. Sa bahay ko.